Hindi ako mapakali simula na matanggap ko ang tawag na yun ni Colton. Hinihiling niya na makapag-usap kami. Alam ko panahon na upang harapin ko lahat ng takot na meron ako at upang tapusin na ang pagtatago. Di pa man ako sigurado paano aaminin kay Colton ang tungkol sa pagkamatay ni Cole ay bahala na. Wala naman ipinagkaibang katotohanan na marahil sisumpa niya ako kapag nalaman niya ang totoo pagkatapos ng pagtakas ko sa mga anak niya. At siguro nga mas makakabuti na magalit na lamang siya upang pareho na kaming makalaya sa kung anumang pagmamahal ang meron kami para sa isa't isa. At ngayong araw na ito ang paghaharap na iyon. Ngayong araw na ito ay kailangan na naming pareho na tuldukan ng paghahabulan at pagtataguan. Babe, napalingon ako sa boses ni Aldrich. Kagaya ng dati, malamlam na naman ang mga mata niya. Simula na magbalik siya rito, parang lagi siyang may malalim na iniisip. Babe, aalis ka? Tanong ko sa kanya na mapansin na nakabihis siya ngayon. Oo, may kikitain lang ako. Nag-aalinlangan na sagot niya. Kikitain na taga Genova? Tanong ko pa. Yes, para sa isang proyekto sa Genova. Nahalata ko ang bigla na pagkabalisan niya sa sunod-sunod na tanong ko. Babe, may problema ka ba? Wala babe, bakit mo naman naisip yan? Simula kasi nang bumalik ka, lagi na lang parang ang lalim ng iniisip mo. Sigurado ka ba? You can tell me everything, babe? You're overthinking again, my princess. Wala akong problema. Marami lang talaga ang trabaho ko sa ngayon, kaya ako nagkakaganito. Hinapit niya agad ako para yakapin. Siniksik niya ang kanyang mukha sa may leg ko habang mahigpit ang pagkakayakap sa akin na akala mo mawawala ako. I love you, Atasha. I love you so much. I know, Aldrich, and thank you for loving me. Sana lang sa susunod, hindi na lang pasasalamat ang matatanggap na sagot ko buhat sa'yo. But no pressures. I just want you to know how much I love you. At gaya ng paulit-ulit ko na sinasabi sa'yo, please, Atasha, do not ever doubt my love for you. Why do you keep on saying that, babe? I know. Alam ko kung gaano mo kami kamahal. Alam ko kung gaano mo ako kamahal. Ramdam na ramdam ko yon, and I would never ever doubt that love, Aldrich. I trust you so much to ever doubt you. Muli kong naramdaman ang paghigpit ng yakap niya sa akin. Thank you, my love. You just don't know how much those words mean to me. Pasensya ka na kung masyado na ako nagiging emosyonal nitong mga huling araw. Masyado ko lang kayong na-miss ni baby Ashira ko. I know, and we miss you too. Kaya kapag natapos mo na mga inaasikaso mo, I'm still holding on to your promise of a vacation for us. Yes, princess, whatever you like. Hinalikan niya ako ng marahan sa labi, yung halik na kahit sandali lamang ay ramdam na ramdam mo na puno ng pagmamahal. I have to go. Lalabas ka ba ngayon? Yes. May isang meeting lang ako outside of the office, then dadaan lang siguro ako sa opisina ng RD. Pagkatapos, uuwi na rin ako. Okay, I'll see you later. Baka hindi na kita madaanan sa RD mamaya at hindi ko alam kung hanggang anong oras ang meeting ko rin. Okay, babe. Take care. I love you. Pagkasabi niya ng mga salitang iyon, ay muli siya na nahalikan sa akin bago umalis. Naiwan akong nagtataka. Hindi ko maintindihan pero iba talaga ang pakiramdam ko kay Aldrich, kay Nathan at kay Akiro. Alam ko na may tinatago sila sa akin. Hindi man ako sigurado pero pilit ko yon aalamin. Pagkaalis ni Aldrich ay agad na rin ako na nagayos. Ayoko man maglihim sa kanya, wala naman na ako ibang paraan. Gustuhin ko man na isama siya ay hindi maaari. Alam ko mas lalo lamang magiging magulo ang lahat kung magkakaharap sila ni Colton. Kaya mabuti pa na hindi na lamang niya malaman. Ang pag-uusap namin na to ni Colton ay mananatili na sekreto lamang muna namin ni Nathan. Habang nasa biyahe, patuloy ang muling dagundong ng puso ko. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa pag-uusap na ito. Pero umaasa ako na matapos ang araw na ito ay pareho na kami na makakapagpatawaran ni Colton. Sana rin ito na ang simula ng closure sa pagitan naming dalawa. Kung anumang ugnay namin sa hinaharap ay para na lamang kay Ashira, gaya ng inaasahan ko, sandamakmak na naman na bodyguards ang bitbit ni Nathan. Nasisigurado lamang daw siya dahil hindi niya alam kung ano ang maaaring kahinatnan ng pag-uusap na ito.
Naiintindihan ko si Nathan dahil malaking responsibilidad ang iniatang sa kanya ni Akiro para mabantayan kami. Nate, walang dapat na makaalam ng pag-uusap na to. Mangako ka sa akin, Nathan. I am placing my full trust in you. Gusto ko lamang matapos na mga problema ko kay Colton, kaya pumayag ako na makipagharap sa kanya ngayon. Kaya kung maaari, manatili na lamang sa ating dalawa ang kaalaman na to. Makakaasa ka, prinsesa. Ilang minutong nakalipas, dumating kami sa pribadong lugar na iyon na parang isang mansyon. Marami ring tauhan na nakabantay sa buong paligid. Bumibilis ang tibok ng puso ko sa kaba pero wala na itong atrasan. Tinanguan ako ni Nathan na hudyat na paglabas namin sa sasakyan. Pagkababa namin, agad kaming inihatid ng isang tauhan sa hardin. Kasama si Nathan at ang ilan pang mga bodyguards, hinintay namin ang pagdating ni Colton Mijares. Ilang minuto lamang ang lumipas, nang mula sa loob ng bahay, lumabas na ang lalaki na hindi ko sigurado kung handa na ako na makaharap. Di ko napansin ang pagpipigil ko sa aking hininga nang makita si Colton Mijares. Dire-diretso siya naglakad papunta sa direksyon namin, kasunod ng ilan sa kanyang mga tauhan. Di ko maiwasan na pasadahan ng tingin ang kabuuan niya. Siya na siya pa rin ang bilyonaryo na hindi maikakaila na minahal ko. Mga asul na mga mata niya na seryoso pa rin ang pagkakatitig sa akin at sa mga oras na ito para akong hinahatak. Pabilis ng pabilis ang tibok ng puso ko habang palapit ng palapit ang mga hakbang niya. Seryosong-seryosong itsura niya at lalo siyang gumwapo sa suot na damit kung saan halos parang inihulma ang katawan sa pagkakasuot niya. Nang mga oras na to, hindi ko maintindihan ang kabang nararamdaman ko. Kung ito ba ay kaba sa takot sa pagharap namin sa katotohanan o kinakabahan ako dahil sa kilig na nararamdaman ko na muli siyang makita. Simula nung araw na yon na panaginipan ko siya, parang nawalang lahat ng galit sa puso ko. Thank you for agreeing into this, Atasha. Bungad niyang sabi sa akin sa bariton ng boses. Hindi siyang umingiti kaya't mas lalo ang dagundong ng puso ko. Anong gusto mong pag-usapan? Sagot ko habang pilit pinapatatag ang boses ko. Pwede ba kitang maimbitahan sa loob? I wanted to talk to you privately if possible, without Nathan. Huwag kang mag-alala, wala naman akong masamang balak. Gusto lamang talaga kita na makausap. Naninibago ko sa pakiharap ni Colton sa akin ng mga oras na yon. Masyado siyang formal at direkta. Hindi ko alam kung ano ang nagbago o kung ano ang problema pero hindi ako komportable sa Colton na ito na nasa harapan ko. Princess Atasha? Tawag ni Nathan sa akin bilang paghingi ng kumpirmasyon sa hiling ni Colton. Napabuntong hininga ako bago tumango kay Nathan. Hindi ako sasama sa loob pero maghihintay ako sa prinsesa sa labas ng pintuan. Pasensya na, Mr. Mijares. Hindi ako maaaring lumayo kay Prinsesa Atasha. Paliwanag na ni Nathan kay Colton. Fair enough. Let's go. Princess Atasha? Hindi ko alam kung sarkasiko ba siya sa sinasabi ng aking titulo o ano. Minuwestra pa niyang kamay upang paunahin ako. Nang lumakad ako at lagpasan siya ay amoy na amoy ko pa ang pabango niya at lalo na naman na bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko maiwasan na hindi maalala ang gabi na pinagsaluhan namin. Kalma, Atasha. Hindi itong oras upang unahin mo ang makamundong pagnanasa. Dumiretso kami ni Colton sa isang opisina sa loob ng bahay na yon. Pagkapasok ko sa menyas pa sinitan sa akin na doon lamang siya sa labas ng pinto. Tumango ako at agad na dumiretso sa upuan na kaharap ng lamesa. Sinara ni Colton ang pinto at agad umupo sa harapan ko na upuan. Titig na titig pa rin sa akin ang mga asul na mata niya at lalo akong nanlalambot sa mga titig na iyon. Meron siyang kinuha na isang papel at marahang ipinatong sa lamesa. Napaangat ako ng tingin sa kanya nang gawin niya yon. Hindi ko alam kung ano ang bagay na yon na inilabas niya. Open it, Atasha. Ang nakalagay dyan sa papel ay ang katotohanan. Ang katotohanan na pilit mong itinatago at itinatago sa akin. Lalo akong kinabahan ng bigkasin ni Colton ang mga salita na yon. Ito na talaga ang oras ng katotohanan para sa aming dalawa.
Para akong nabingi sa mga sinasabi niyo ni Colton. Hindi ako nakakibo at kusa na lamang na gumalaw ang aking mga kamay para abutin ang papel na inilapag niya sa lamesa. Sa nanginginig na mga kamay, binuksan ko ito at doon ko nakita ang nilalaman ng papel. Isa itong DNA test result. Hindi magkamaya ang isip ko at sumabay pa ang dagundong ng puso ko. Hindi ko lubos na maisip kung maniniwala ba ako sa hawak ko na papel o isa lamang tong patibong ni Colton para umamin ako sa kanya. Hindi ko mahanapan ng dahilan kung paano nga ba nagawa na makakuha ng DNA sample ni Ashira para makapag-test sila. Lalo na namang nagugulo ang aking isipan. May nagtatraidor ba sa amin? Pero sino? Hindi naman palagi ang lumalabas si Ashira ng bahay, kaya hindi ko maisip kung paano siya makakakuha ng sample na yon. Hindi ba? Panaginip ko lamang yon isang araw na nasa mansyon siya? Alam ko na kahit parang totoong-totoo ang mga halik na iyon ay panaginip lamang yon. Nababaliw na ba ako sa dami ng problema na kinakaharap ko? Susme at Tasha, hindi ka po pwedeng mabaliw ngayon dahil si Ashirang pinag-uusapan? Wala ka bang sasabihin, Atasha? Seryosong tanong ni Colton na lalo lamang nakapagpakaba sa kabadong-kabado ko ng puso. Sa tingin mo papaniwalaan ko ang papel na to? Nakakatawa ka kung iniisip mo na madadala mo ko sa pananakot mo nang dahil sa isang walang kwentang papel na to. I am not that naive, Carlton. Gumuhit ang sakit sa mukha ni Colton nang sabihin ko ang mga yon. Pilit ko mang pinatatatag ang sarili ko ay alam ko na malapit na rin akong bumigay. Lalo na kung iba't ibang emosyon ang patuloy na nakikita ko sa mukha ni Colton Mijares. Are you that heartless, Atasha? I have the proof na anak ko si Ashira Colleen. Ngayon, kung hindi ka naniniwala, bakit hindi natin ulitin ang pagpapatest? Kung sa tingin mo nagsisinungaling ako sa iyo, ulitin natin ang DNA test. At kung wala kang tinatago sa akin, Atasha, papayag ka. Hindi ka matatakot na ulitin ang test sa pagitan namin ni Ashira? Sa tingin mo ba, mauutusan mo ko? Do you think magiging sunod-sunuran ako sa iyo? Baka nakakalimutan mo na hindi mo na ako empleyado ngayon, kaya hindi mo na ako madidiktihan sa mga gusto mo na mangyari. Oo, hindi kita empleyado, Atasha, but you are the mother of my child, and I have every right to know about my child. Sa tingin mo rin ba mapipigilan ako ng pagiging prinsesa mo? Sa tingin mo ba mapipigilan ako ng boyfriend mo na prinsipe na pilit inaagaw ang karapatan na responsibilidad ko sa anak ko? Baka ikaw ang nakakalimot, Atasha. Nandito kayo sa Pilipinas at wala sa Genova at dito, isa ako sa pinakamakapangyarihan. I am Colton Mijares after all. Di ko na halos marinig ang mga sinasabi ni Colton. Ang nakakabinging dagundong na lamang ng puso ko ang aking naririnig ng mga oras na yon. Hindi ko inaakala na ito ang magiging takbo ng usapan namin. Saan mo nakuha ang resultang yan? Matapang kong tanong sa kanya. Sa DNA testing lab? Sa pinakasikat na DNA testing laboratory dito sa bansa? How about the samples? Where did you get Ashira samples? I have my ways, Atasha. Kung paano ka may paraan para maitago sa akin ang anak ko, ganoon din ako na may paraan para mahanap at mapatunayan na sa akin si Ashira. Why are you doing this, Colton? Bakit mo pilit ginagawang komplikadong lahat? I told you to let go and move on. Bakit mo papilit na binabalik ang nakalipas na? Alam ko na lubos ko nang nasasaktan si Colton sa mga salita ko, pero hindi ko alam paano ko pa patatagilin ang loob ko at ito na lamang nakikita kong paraan. Ang saktan siya, kahit doble ng sakit na balik nito sa akin. Why are you doing this, Atasha? Ano ang malaking nagawa ko sa'yo para paulit-ulit mo kong pasakitan ng ganito? Ganito ka ba kasama? Ganito ka na ba katigas? I am not asking for you, Atasha. I'm not even asking for your presence in my life. All I want is my child, kaya nakikiusap ako sa'yo. Nagmamakaawa ko sa'yo. Aminin mo sa akin ang katotohanan tungkol sa anak ko. May kumirot sa puso ko nang sabihin ni Colton na ang presensya na lamang ni Ashira ang nais niya. Hindi ko alam kung nababaliw na ba talaga ako dahil nasasaktan ako sa kaisipan na tuluyan niya na akong pinapalaya. Nasasaktan ako dahil kahit pinipilit ko siyang pakawalan ako at tuluyan na akong limutin, alam ko sa puso ko na hindi ko yun magagawa. Hindi ko kaya na tuluyan siya nakalimutan at siguro nga makasarili ako.
Makasarili na ako ngayon sa kabila ng kaalaman na dalawang lalaki ang totoong nagmamahal sa akin at ang nasasaktan ko ng sobra ay pareho ko sila na hindi kayang mawala sa buhay ko. Wala akong aaminin sa iyo, Colton. Natatakot ako na sabihin ng totoo kay Colton dahil natatakot ako na mawala sa akin si Ashira. Si Ashira na lang natitira kong alaala ni Cole at alaala niya, kaya hindi ko kakayanin kung kukuhanin niya ang anak ko sa akin. Then, let's do the test again, Atasha. Kung hindi ka pa rin naniniwala sa problema na iniharap ko sa'yo, then I am more than willing to undergo another test. Kahit ilan pang test ang gusto mo, papayag ako. Malaman ko lang katotohanan. Kitang-kita ko ang pagsasama mo sa mga mata ni Colton, ang pagmamakaawa niya, at hindi ko na to kinakaya pa. Hindi ko na kinakaya ang sakit na nakikita ko sa mga mata niya. Atasha, nagmamakaawa ko sa iyo. I need to know my child. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon na makilala ang anak ko. Hindi ko alam ang mga dahilan mo pero handa na ako na makinig sa sasabihin mo. Pakinggan mo ang mga dahilan mo. Paniwalaan ko ang lahat ng mga sasabihin mo. Just please, let me know the truth. Pagkasabi noon, muli na naman bumagsak ang mga luha sa mata niya at ito ang pumutol ng natitirang hibla ng pagtatago ko. Ang muling pagluha ni Colton sa harap ko ang siyang pumutol sa natitirang lakas at pagmamatigas ko. I'm sorry. Dalawang katagal lamang ang nasabi ko bago tuluyang dumaloy ang luha sa mga mata ko. Habang patuloy ang pag-iyak ko, naramdaman ko na lamang ang mga bisig niya na yumayakap sa akin. Ang mga bisig na mula noon ay nagbigay katatagan at kakalmahan sa magulong isip at puso ko. At sa isang pagkakataon pa ay muli kong naramdaman ang init ng yakap ni Colton Mijares. Baby, I'm here. Hindi mo na kailangan umiyak. Maiintindihan ko basta ipaliwanag mo lamang sa akin. Kahit gaano kasakit, iintindihin ko. Atasha, you know I cannot stay mad at you. Hindi kaya ng puso ko na magagalit ako sa iyo. Sa mga salita na binibigkas niya, lalo lamang ang dala nitong sakit sa akin. Sakit dahil ako konsensya ko sa mga nagawa at patuloy kong ginagawa sa kanya. Nasasaktan ako dahil sa kabila ng lahat ng pasakit na ibinigay ko sa kanya, siya pa rin ang umaalalay sa akin ngayon. I am sorry. I'm really sorry. Tama ka. Anak mo si Ashira Colleen. Anak mo siya. Patuloy ang pag-iyak ko habang sinasabi ang mga bagay na yon. Naramdaman ko na lamang ang paghigpit ng mga yakap niya sa akin at marahang paghalik niya sa aking ulo. Wala akong lakas para pigilan siya sa kanyang pagyakap. Wala akong lakas dahil ito ang matagal ko nang hinihintay. Ang muling maramdaman ang mga yakap at halik ni Colton Mijares. I knew it. Fuck. Anak ko si Ashira Colleen. Thank you, baby. Thank you for telling me the truth. Hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya sa pag-amin mong ito. May mga dapat ka pang malaman, Colton. Nauutal na sabi ko pa. Ito rin ang tamang oras para marahil aminin ko sa kanya ang katotohanan tungkol kay Cole. What is it, baby? Kakambal ang anak natin. May kakambal si Ashira, pero patawarin mo ko, Colton. Patawad? Muli na naman na bumuhos ang mga luha sa aking mga mata at sa pagkakataong to, parang wala na tong balak na tumigil pa. Muli, nanariwa sa akin ang sakit ng pagkawala ni Cole. Baby, tama na. Nandito ako at kung ano man ang sasabihin mo, pakikinggan ko. Makikinig ako at iintindihin ko gaano man kasakit ang sasabihin mong katotohanan. Namatay ang isa sa kambal. Namatay si Cole Ashton sa isang aksidente. Naisambulat ko na ang lahat ng katotohanan. Ang mga katotohanan na pilit kong tinatago kay Colton. Hindi ko makita ang reaksyon niya sa mga sinabi ko dahil nakayupos lamang siya sa akin. Patuloy pa rin niya ako na pinapakalma at binibigyan ng suporta. Sa kabila ng mga sakit na ibinigay ko sa kanya, ito pa rin siya at nagbibigay sa akin ng lakas. Bumitaw siya sa pagkakayakap sa akin at agad kong naramdaman ang kakulangan. Hinanap-hanap ko agad ang presensya ng mga yakap na yon na tumititig sa aking mga mata. Ang mga mata na nag-aalala, walang bahid ng galit at puot, mga matang nagtatanong, "Why did you leave, Atasha? Bakit ka bigla na lang umalis at nagtago? Bakit mo naliw sa akin ang mga anak ko?"
Patuloy ang pagpatak ng mga luha ko sa mga tanong na iyon. Hindi ko alam kung gaano na ako katagal na umiiyak pero hindi napapagod ang aking mga mata sa pagkakawala ng mga luha na ito. I'm sorry. I'm sorry, Colton. Hindi ko binalak na lumayo. Hindi ko binalak na itago ang mga bata. Natakot ako. Sobrang takot ko na malamang konektado ka kina Yulan at Ophelia. Natakot ako para sa mga anak ko. Hindi ko kaya na pati sila ay masali sa gulo ng buhay ko. Natakot ako para sa seguridad sa bahay ng sinapupunan ko dahil alam ko mapanganib sila. Lalo na kapag nalaman ni Yulan at Ophelia ang katotohanan na ikaw ang ama ng pinagbubuntis ko. I can protect you, Atasha. I can fucking protect my kids, but you chose to leave me. Mas pinili mo ang iwan ako kesang sabihin sa akin ang katotohanan. Mas pinili mo na pagdudahan ang kakayahan ko na protektahan kayo na mag-iina ko. I know, you are a fucking princess, but that does not give you the right to take my kids away from me. Ramdam ko ang pigil na galit ni Colton habang sinasabi niya ang mga bagay na yon. Alam ko ang sakit sa bawat mga salitang binibitawan niya. I'm sorry. Yun lang ang patuloy kong masasabi sa iyo dahil yun lang katotohanan. Patuloy akong hihingi ng tawad sa lahat ng sakit na naibigay ko sa iyo. You could have trusted me, Tash. I'm willing to give up everything for you. Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin kayang paniwalaan yon? Hanggang ngayon ba pinagdududahan mo ang pagmamahal ko sa iyo? Mali siya. Nagkakamali siya dahil hindi ko kailanman pinagdudahan ang pagmamahal niya. Sarili ko ang pinagdududahan ko kung kaya ko bang tumbasan lahat ng mga bagay na ginagawa niya para sa akin. Masuyo kong hinima sa mga pisngi ni Colton. Ang mga titig niyang patuloy na nakakapagpahina sa akin. I never once doubted your love, Colton. Ikaw lang pinagkakatiwalaan ko ng lubos-lubos maliban kay Akiro. Hindi ko kailanman pinagdudahan ang katapatan ng pagmamahal ko. Sa sarili ko ako natatakot, sa sarili kong patuloy na pagdududahan. Hindi ko alam kung kaya ko na nga nasuklian parehong intensidad ng pagmamahal na inialay mo noon. Natakot ako, Colton. After Yulan's, natakot ako na sumubok muli. Pero sa kabila ng takot na yon, nahulog pa rin ako at nakuha mo pa rin ang pagmamahal na yon. Nanlaki ang mga mata ni Colton sa mga salitang binitiwan ko. Mahal mo ko? Mahal mo ko, Atasha. I did. Minahal kita. Minahal mo ko. Minahal mo ko pero nawala ang oportunidad na yon dahil hindi kita nagawang pigilan sa pag-alis mo. Hindi kita nagawang hanapin agad at nang makita kita, may iba nang nagmamayari sa puso mo. Muli na naman ang pagtulo ng duha ni Colton. Minahal kita at alam ko na kahit hindi na dapat, patuloy pa rin kitang minamahal. And I am so sorry for hurting you so much, Colton. Sa bawat sakit na naibigay ko sa iyo, doble ang sakit na nararamdaman ko. Patuloy akong binabagabag ng konsensya ko sa laki ng pagkakasala ko sa iyo. Mahal mo ko? Hindi niya na napigilang mangiti kahit patuloy ang pagpatak ng mga luha sa kanyang mata. Fuck! Mahal mo ako! Nagulat ako nang bigla akong hapitin at muling yakapin. Hindi mo alam kung gaano ko kasaya na marinig yan mula sa'yo. Bumitaw siya sa akin at puno ng pagmamahal na muling tumitig sa mga mata ko. Inawakan niyang pisngi ko at hindi mawala-wala ang mga ngiti sa labi niya. Hindi mo alam kung gaano ko nagdiriwang ngayon, Atasha. Lahat ng sakit at galit na nararamdaman ko ay naibsan dahil sa sinabi mo na mahal mo ko. Mahal na mahal kita, Atasha, mula noon hanggang ngayon. Pagkasabi noon, naramdaman ko na lamang ang pagdampi ng labi niya sa labi ko. May kung anong kuryente na naman ang dumaloy sa buong katawan ko at naramdaman ko na lamang tinutugon ko ang mga halik na iyon. Punong-puno ng kakalmahan ng puso ko. Alam ko mali ang ginagawa namin. Sinisigaw ng isip ko na ihinto ang pagtugon sa halik. Pinapaalala ng isip ko ang pangako ko kay Aldrich pero ng mga oras na to, taksil ang puso ko. Ayaw makinig sa kung anumang dinidikta ng aking isip. Ramdam na ramdam ko sa mga halik ni Colton ang pagmamahal. Parang binabawi ang mga oras at panahon na malayo kami sa isa't isa. Pahigpit ng pahigpit ang pagkakakapit niya sa bewang ko. Papasok ng papasok ang mga halik niya at wala akong magawa kundi tugunin lahat ng yon. Humiwalay lamang siya at tumigil sa paghalik sa akin nang pareho na kaming mauubusan ng hininga.
I love you, Atasha. I love you. At kagaya ng sinabi ko noon, babawiin ko ang nararapat na sa akin. Babawiin ko kayo sa prinsipe mo at hindi ako makapapayag na kunin niya sa akin ang pamilya ko. Colton? No, Atasha. Tama ng panahon na inagaw niya kayo sa akin. Tama ng panahon at pagkakataon na kinuha niya ang nararapat sa akin. Sa pagkakataong to, sisiguraduhin ko, sa akin lang pamilya ko. Kahit tarangin ako ng kapatid mong prinsipe rin, wala akong pakialam, Atasha. Panahon na para bawiin ko ang pamilya ko. Colton, hindi mo naiintindihan. This is wrong. Huwag na natin pang muling palakihin ang kasalanan to. Tama na't bigyan na lang natin ng closure ang isa't isa. Sa tingin mo, Atasha, papayag ako sa closure na sinasabi mo. Do you even think na aamin mo sa akin na minahal mo ako at patuloy mo akong minamahal, pababayaan ko na lang hanggang doon na lamang yon? Sa tingin mo ba pagkatapos ng halik na pinagsaluhan natin, kaya pa kitang muling pakawalan? I can't and I won't, Atasha. Parehas na tayong may karelasyon, Colton. Isipin natin ang mga taong masasaktan at mahihirapan dahil sa mga bagay na ginagawa natin. Iisipin sila? Masasaktan sila? Tayo ba hindi nasaktan at hindi masasaktan? We have been hurt enough. Sobra-sobrang sakit na naranasan natin and it's time for us to be happy. To be happy together. Colt? Hindi ako susuko, Atasha. Kahit ano pang sabihin mo, hindi ako aatras sa laban na to sa nobyo mong prinsipe. Aayusin kong tungkol sa amin ni Leah at ipaglalaban ko kayo. I will fight for you until the end. I will fight for my right and I will fight for my love para sa iyo at sa mga anak natin.